So mag-solution tayong dalawang solution dito. So yung una, yung square of binomial, balik tanong tayo, square of binomial, yung a plus b, then square, expand natin to a to, multiply, so maging a square, 2 multiply kay a tsaka kay b. So yung sign niya ay positive, so plus, yung 2a times b, ito b times 2, b to the 2. Ito natin, so 25 x squared plus 20x to the xy plus 4y squared. Yan. 5 is square natin si 5. 5x. So, ganun, di ba? 5 times 5, so maging 25. Y to the 4y squared. Equal natin siya. So, 2y squared. 2y raised up to, so maging 4y squared. So, ito siya. So, yung gitna, si positive ito, sila ito plus. So, yung gitna, itong 2 at saka si 5, i-multiply natin yan siya. At saka yung 2 sa taas. So, 2, at saka yung si 2 at saka si 5, or si 5, kahit saan pwede, kasi multiplication ng 5x, at saka si 2y, yan, i-multiply natin yan. Yan. So, 2 times 5, 10 times 2, 20xy. So, yung gitna dito ay 20xy. So, tama. Square 5, tsaka si 2. Kunin natin yan. So, giging 5x, at tsaka si plus, kasi plus, 2y. Then, i-square natin siya. Yan. So, ito na yung answer. Natin to, expand natin ito. Babalik siya sa original na equation nito. So, 5 raised to 2, so magiging 25. Then, 2 times 5, 10 times 2 is 20xy. Then, 2 times 2 raised to 2, so magiging 4y squared. So, another solution tayo. Same lang equation to. So, another solution. Erase lang natin yan siya. Factor 5 and 5. At ito naman, pwede natin siya i-factor ng 2 and 2. So, i-cross multiply natin siya. Yan, ganyan. 5 times 2, pero mayroon yan x and y. Hindi ko na lang sinulat, x and y. Cross mo 5 times 2, so magiging 10xy. Then ito naman 5 times 2, so magiging 10xy. So, i-add mo siya, 20xy. Ito na yung middle terms. Ito. Dapat match ito. Kasi pag hindi match, mali yung ginawa natin. So, ang maging factor niya ay itong 5x at saka plus 2y. Yan. Ito naman, 5x plus 2y. Ngayon, similar siya, like terms. So, anong gawin natin? So, pwede natin siya i-square 5x plus 2y. Then, i-square natin siya. So, yun, answer. Diba? Same lang yung ginawa natin. Number 2. 64 ay perfect square is 49. So, meron sila perfect square. So, yung balik tanong tayo, yung difference of two square, yung a minus a squared minus b squared. So, ang maging factor niyan, a plus b, tsaka a minus b. So, same procedure to, kasi ito, si a, ito ngayon si a, ito ngayon si b. So, factor niya, 64 x squared minus 49 y squared. Ito si a and ito si b. 64, 8 x 7 square ng 49, 7. So 7 and y. Ganon din dito, 8x ay positive din dito. And 7y. So, ito yung answer niya. So, hindi natin siya pwede i-square kasi magkaiba yung sign nila. Ito negative, ito ay positive. Pwede naman natin ito siya i-check to by checking. So, i-multiply natin ito siya. So, magiging 56 x and y negative. Ito naman ay positive 56 x and y. So, makakancel siya. Ito lang ating multiply. 8 times 8, so 64x squared. And ito, multiply ito. 7 times 7, so negative. So, negative times positive ay 49y squared. So, balik siya doon sa dati niya. Example number 3. Factor x cubed plus 64 plus b a cube, itong 8 to the third, so magiging a cube plus 3
pansin nyo, si A cube pababa, then si B pataas. Ito si B pataas. So, kung maging square, ito si B, may 1 yan. So, mag-increase siya. So, then, plus 3, si A ito, 3, 2, then si A, so maging 1, and si B magiging 2. Then, B cube plus B to the third. Since factor tayo, factor natin si X cube plus 64 and X parenthesis, then cube, then si 64, so 4 times 4 times source, ang result niya ay 64. Then pag samahin natin si X at saka si 4, so X plus 4, then anong kasunod dito? Si cube dito, cube, so X square. Anong kasunod? Since positive ito ay magiging negative. Kasi kung negative, magiging positive. So positive ito magiging negative. Anong kasunod? Itong 4 at saka si X, i-multiply natin siya. So 4X. Anong kasunod? Plus. Kasi plus 64. Si 4 ito, 64, 4. So anong kasunod ito? 16. Si 4 times 16 ay 64. So ito na yung magiging answer, final answer na to.